Haluin. Ganun na to, para malakta na sila. Sa amoy pa lang, masarap na. Menudo Espesyal by Kabang Bulabog, Bisaya. At Jupay Kadungog ay Diyos. Harap. What's up mga ka-jobs? Magluto kami ni Kabang Bulabog o Menudo. Ikaw may muna ko minudo. So, umpisa na to. Kung bago ka pa lang sa mga channel ko mga jobs, Jupay Kadungog Ideas, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa bagong videos namin, ha? Ikaw may muna ko minudo. Mga jobs, lamas, atsal, sibuyas, bumbay, ahos, karot at saka patatas, karne. Yan ang cooking master mga jobs, si Jupay Kadungog Ideas alias Kabang Bulabog, Bisaya. So, naglito na ka na mga jobs, yan o. Yan, naglito na. Kompleto na ang imong kwan. Dessert na mo, dessert, rambutan. Kompleto na imong itlog. Saka itlog. Uy, gibiyaan. Okay mga jobs, update na mga jobs, update. Iwiwan na o karning baboy si Kabang Bulabog mga jobs. Unsa na palungo na? Yan, si Kabang Bulabog, Bisaya. Palungo na. Yan, si Kabang Bulabog, Bisaya. Dancing cooking. Nagbibiro lang ako. Hi. Tap. Ano to tag minudo kayo niya atong minudohon atong bana. Ay, kutsilyo nga ko. Nakasing hawak kutsilyo. Oh. Pati ka kutsilyo na hawak. Mabali man kutsilyo. Oh. Ay, makiyay oh. Makiyay ang kutsilyo. Stop nahan. Mudah ko na imong kuan niya na. Ano tang sikon? Dako ba? Dako ini ka na? Okay, ako sugot. Hindi ka mato di ay. Hindi ka mato? Agto ka na to. Okay, humanang hiwa mga karne mga jobs, kada minuto. Yo ka jobs. Ito jobs si Kabang Bulabog ka jobs oh. Ang itlog oh. Yan, nag-review ng itlog jobs. Ang itlog mo orange. Itlog mo noy, orange. Ang daming itlog ni Kabang mga jobs. Oh. May na lang na konsumo. Kung wala yung hotdog, itlog na lang. So, ka-jobs, so Wala ito yung itlog, hotdog. luto na ka-jobs, so Ano pa man human? suka, pineapple tidbits, ka-jobs, pineapple tidbits, tomato sauce, Tomato paste. tomato paste, saka karning baboy. Marinate po yan ka-jobs. Atsal, siling atsal, sibuyas, daon, ahos ka-jobs, ahos. Okay ka-jobs, let's go, magluto na kami ng minuto. Ready na ang patatas o carrots. Yan. Yo mga jobs. Ano yan ka-jobs? Kabang Mag-marinate muna tayo Marinate muna. before tayo ano. Patis ya ka-jobs, patis. Sa bola sa kuan ba ko tanan. Smile. Si Kabang mga jobs. Nice ka bang bulabog. Next ano yan ka-jobs? Chile. O ginisa flavoring Tak. ginisa flavoring mix. Tak Tak lang. sa Ajinomoto.
No, tak sa ginisa. Tak sa ginisa. Smile naman. Yan. I-marinate muna tayo, Kajops. Smile na naman. I-marinate muna para malasang-malasa. Masarap ang aming minudo ni Kabang Bulabog. Parang lasa-lasa para sa'yo. Yan. Isa natin, Kajops. Hindi natin patagalin. Tamingka. Yan, tamingka, Kajops. Basta. Oil, edible Oil, vegetable diba? oil. Ano ba yan? Katungog. Lagyan na, tatlo. Medyo kameraman. Initin. Initin sana, mga kabang bulabog. Pangpabalik. Okay, ini mantika, mga Kajops. Ini mantika, ahos. Inunan natin ahos. Ay, bilat siya na. Papulahin mo ng ahos, Kajops. Papulahin natin. Make it brown. I-brown mo na yung ating garlic. Wala naman tayong gasol. Dito na tayo mag sa ating butane muna mga kabang bulabog. Kachupay. Okay ka ba? Okay ba kayo dyan? Okay. Okay ka ba yun dyan? Okay ka ba? Okay ba? Kabayong budlat. Dito na, magluto-luto na tayo. Ito brown. Brown na konti. Tapos, sibuyas, bombay, onion. Oh, the aso is crying man. After 1 minute, wait lang. Nahalan din to. Atsal. Siling atsal, Kajops. Tapos, set aside Sa wakas. set aside yan. Ito naman karne natin. Sunod. Buhat na natin katupay. Takpan Oh, sila what next, mamaya. Kajops? Takpan mo na. Takpan. Okay. Pagtakit kayo. Smile na naman. Ilang na kada mo ba? Haloin mga Kajops. Haloin. Haluin. Takpan ulit. Yan, sinabi mo pa. Yan, mga Kajops. Ayan, hangin sa labas. Mahangin man. Ano ba yan? Ano ba yan mga katsupay o kabang kulapog? Mahangin. Di gini malutong sa'yo. Yan pa ni malutong hapon. Yan. Ilunod na to para malata na sila. Kaming latag sa kauras mga kachop. Ilagay na ang patatas at carrots. Lata na to ni sa kauras para malata ni tanan. Takpan ulit. Para ulit para mabas. Yan. Pero ang ano, Smile. Mga Kajops. Yan. yan, animaho ng kuan. Animahong luto. Ang bango. Ang bango-bango. Mabango, mga Kajops. Ang bango-bango mo kachupang. Kulang pa yan ang luto. Lagyan natin ng sabaw ng tidbits. Pineapple ba? Pineapple tidbits mga Kajops. Sabaw lang muna. Sabaw muna para Malasa. malasa at saka latang-lata ang karne. Yan. Takpan na naman. Lagyan ng water para malata-lata. Yan. Water mo na mga kachotsa kaya arong malata dito siya ba
Gahi pa man na. Basta 1 hour ang lataan mga kajob. Ano, 1 hour? Ah, dili. Ito, 30 minuto 30 na. minutes lang, 30 minutes. Okay. Saan ka, Job? Yan. Latang-lata na ka, Job. Next ka, Job, ay. Kabang. Pineapple. Tidbits. Next. Tomato sauce. Dito paste. Tomato paste. Yan. Something okay. Ikan rin. Haluin saan muna natin. Ito rin. Hello ba? Hello. Haluin muna natin mga kajupay. Kabang bulabong, oh. Lapot-lapot na. Kanay, lutong pambahay lang yung mga kajupay. Hindi. Wala itong mga, kulang-kulang ito ng ingredients. Kung sarap naman ito. Diba mga kajupay? Yep. Sarap ba ito mga kajupay? Yan. Sa mukha pa lang, sarap na no? Oh. Pero parang wala na tayong ano. Kalayo, kat-kat sa balongbong. Mahangin, oy. Wala lang ito na, walang lever. Hindi kami nagbili ng lever, eh. Ketchup. Wala na, ketchup. Sweet blend. Del Monte. Wala itong lever. Karne lang ito ng baboy, mga kachupay. Kunting toyo, kunti lang. Pangkulay ba? Ano, may kayo pa? Napa di ay. Hangin! Tapos, lagyan natin ng kunti lang no, lapot naman na. Cornstarch. Ang lapot ba? Natin ulit mga kachupay para mag-blend ang ilang mga aroma diha. Wow, sarap! Pero di pinuto na yan. Para continuation. Kaya. Hindi pa ito. Okay, buksan natin ang kajop. Wow! Wow! Wow. Sarap. Wow! Minudo espesyal! Manodo special. Minudo espesyal by Kabang Bulabog, Bisaya. And Jupay Kadungog Ideas. Collab kami mga kajop. Kuna Ako teg. Siya teg. Ako teg na to. Siya ang teg. kaon. Kaon. Kaming tayo na kumain. Kain tayo. Tikman. Wow! Sarap. Lagyan ng, where's the salt? Lagyan ng rock salt, asin. Asin. Tak. For the test. Wow, napakasarap. Sa amoy pa lang, masarap na. Lagyan natin ng chili powder. Tak. Damihan na para maanghang. Chili powder lang. Yay, sarap. Tapos, lagyan na naman natin ng ginisa mix. Ginisa mix. Tak. Isang tak. Tatlong tak. Apat na tak. Enough. Okay, let's taste na. Taste natin. Anong lasa nito? Itong karne. Ngarang. Okay. Ngarang na. Kain na. Prem na tayo kajupay. Nakabang, pre. Tikman natin itong niluto natin. Pre mo na, pre. Thank you Lord sa grasya mong dawat karon. Amen. Kain na, kajupay. Lumpia. Sarap ka dyan, pwede. Sarap. Masarap na lang. Dami ba itong luto ko? Sarap ang luto si Kabang Bulabog. Tagkurintang tapos. Dito ako lumalaki sa kanyang luto.
Lumalaki yung utok. Utok niya, lumalaki. Utok ni Pag ibenta ko sa karinderya ka Jops, mabintang ito. Next time na lang. Wala naman tayong karinderya. Abangan yung mga ibang putahe mga ka-Jops. Magsisimula na kami ng mga luluto ng mga ibang putahe. Kaway baga sa nimo eh. Luluto kami ng mga exotic. Los, namutan. Masok ko si Bangbang. So luluto namin mga kabaw, kanding, bangka, mga itik. Aso. Ito, ihawin itong aso. Yung aso. Aso namin. Wag bang. Huwag kang maniwala. Galit na galit. Siya yung amo. Kami lang kumakain. Wait na. Kain na. Ikaw ang sunod. Magtatat karot kaka karne. Harap. Shout out rin din. Di mo kadupem na kasi mag-shout out kasi kumakain ako. Shout out diba? Kabang, bravo. Shout out ni Rico Kinson TV. Ni Hambaw. Kailan mo? Hambaw TV ba yun? Kailan mo mga? Islamabad dito, taga Pakistan. Kaya dili mga kuan ba? Dili mga vlogger. Shout. Aw. Shout out ko nila ni Nanay, nila ni Pingping, nila ni Sabsal Family dito sa Bohol. Shout out sa Kanungog Vlog sa Hinatilan, Cebu. Shout out sa Kimson Family. Shout out ni Jamaica Muad, Maribek, kapatid ko Muad, Renante Muad, mga igagaw ko diha sa Hinatilan, Cebu. Salamat po. Shout out Renny Jane 2.0, Sidro 79. Shout out. At saka si Shout out sa taga El Nido Palawan. Miss ko na yung taga El Nido. El Nido ba yung mga cave, mga lagoon. Sarap doon. Han, punta tayo. Sana mag-ipon ka ng budget. Sana masawaran ako ng EB page ko. EB page, sana naman Sana naman masahura para makator kami iba-ibang bansa. Wala pang sahod. Kawawa naman. Yung kapatid ko na bumalik uli ng Bibian. Kita tayo uli. Uwi ako sunod na buwan. Angkas Mas TV, shout out. Huwag ka mag-alala dyan. Dito Bulimer Boxing Team, shout out. Ting Bisaya, shout out. Si Team TV day. Sana Team TV. Relax, shout out. Si hindi ko pa na shout out sa susunod na. Salamat sa panonood mga Jobs. Please like, subscribe, hit notification bell para updated ka sa bagong video namin ni Kabang Bulabog Bisaya. Jupay Kalong Ideas. And thank you for watching. God bless. Happy Sunday.